guys, welcome back to my channel. So for today's video, we're going to Samgyeopsal because today is my niece's birthday. So walking distance lang guys yung Samgyeopsal dito sa bahay. Kaya maglalakad lang tayo guys. Okay, tapos nagkonting kanin. Kunti lang naman. Tsaka nagtimpla ng kape. So time check guys, 6:50 in the evening. So dito sa barangay namin guys, eto, meron din pong Samgyeopsal dito guys. Pero dun po tayo sa isang Samgyeopsal dito. Medyo maliwanag pa po dito sa labas. Nagtitinda ng pagkain dito. Yan. Nakahilera po sila dito. Then, dito po may mga food cart. Nagtitinda ng siomai. Yan, may isaw. Takot ko rin. Tumara ko lang. Takot lumipat guys. Tara te. Guys, welcome to Mang Jerry's Asian Grill, Filipino, Korean, Japanese cuisine. So, dito tayo magdi-dinner guys. Dito tayo magsa-Samgyeopsal. So, along the highway lang siya guys. Kaya
niyo po siyang makita. May surprise? So, wait lang po natin yung birthday celebrant guys bago tayo pumasok. Ay, pasok na tayo? Oh, yan guys, pasok na daw tayo guys. Habang inihintay po natin yung birthday celebrant. So, eto po yung loob ng Mang Jerry's restaurant. So, maluwang siya guys. Aircon yun dito. So, merong part guys na naka-aircon. Ito. Dito tayo sa may aircon guys. Then, dito yung walang aircon. Yan. Dito? Dito na lang. So, ang ganda nitong place, guys. Ayan. So, para presko, dito tayo sa may aircon. So, pili-pili lang table, guys. Gitna? Kanina akong bag. So, yan guys. Dito po kami uupo. Sa may middle part ng restaurant. So, yan guys. Merong ano dito. Big chocolate. Nandito na po guys ang birthday celebrant. Ayan. Papasok na po sila. Hi, Bit. Yan. Dito ka, diba? So, yan guys. Kompleto na po kami. Bumulang tayo ng 30 minutes. Ayun, kain na na. Lamig naman ito. Oh. Eh, magluluto ka dyan? Yes. Dito yan. Nagbaon pa lang ng tubig. Natin. Then, happy birthday. Ay, wag. Uy, di ba tayo nagtapos? Okay, pa ba ito? Ha? Then, Jen, mausap mo ba dyan? Hindi maka-live na. Walang fish cake. Ano ba? Ano ba ba? Ano ba? Nakakita ko din.
speaking birthday girl. Speaking birthday girl. Baliktad na. Babaliktad na. Ay! Uy! Hawak mo tayo. Sige, hawak. Ano kasi? Kanta na tayo. Ayan, gusto kang kanta. Uy! Ano yung lakwa? Again. One. Again na? Game. Ay, sige. Sige. Ayan. Ha? So yun guys, bubuksan ko yung music na pang birthday. Special, special. Ha? Ano? Wow. Yan, kanta ko. Uy, bueno pa. Game. Yan. Happy birthday Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Haba niya. Thank you po. Sarap yan. Bandang ano? Quiet. Bandang pang-pang yata, ate. Yata. Bakit? Pag-alis.
Malayo yun. Boy pa tayo. Bilang ka rin. Bilang ka rin. Pwede kita siya. Siyempre. Matapos na niya yung isang church na ano. Uminom pa ng tubig, ate? Uminom pa ng tubig. Ano yun? Pero ito yung patay. Ay, tulok na. Pagalikin mo. Ako mo ang pinagpapasukan niya yung mabuksawa. Yun. Ito sabi ko. Oo. Hindi, tatagyan na naman yan yung kanila. Yan naman kanila kanya. Talaga nung kahit na kanya tanggol. Ay, tangyay eh. Hindi magana na kanya yung pasipin. Kaya, hindi magana na ito. Palang kasawayan. Ano ito sa ulit? Wala kuya pa. Bakit? Kakain na lang po yung tawa. Wala siya, natulungan lang siya ng nabasa ko. Ako may nakalit siya, okay? Ayun ka na, may kabaw. So, kumain pala si ate.
Kasi siya magmukbang, guys. Nakaka-video naman. Uy, ka ba? Yung kinakain niya, guys, ano po yan? Fish cake. Yun po si Rian. Yan, ang ating birthday celebrant. Yan, si Auntie. Chiro. So, wala po gaanong tao ngayon dito, guys, sa may, Mang Jerry's Restaurant. So, dito po sa loob, 3 table lang po kami. Oo. Ah. Okay. Yan ang mga nalagay. So, highly recommended po tong place, guys. Kasi maganda po yung venue, malinis. Hindi po malangaw dito sa loob. Tapos, masarap po yung food. Yung pork po nila malambot. Then, yung mga lettuce po yan, fresh na fresh. Then, yung mga side dish po, marami rin. Ano? Teka? Yan. Aircon po yung napili namin pwesto, guys. Then sa labas po yan, may mga tables pa po. Pero hindi po aircon. Ano bagoong kang Korea? Chili paste?
Sausaw sa sila. Baka nga kinabukasan. Alam mo mga word yun ang magutot yun. Hindi ka naman yun ang ginawa. So yan guys, tapos na po kami kumain dito sa Samgyeopsal. Yan. So sobrang busog po namin guys. At dumami na rin po yung customer guys. Pati sa labas po meron na rin. Talagang naisip ako. So, ito po yung birthday celebrant guys. So, hope you like this video guys and thank you for watching. Until next time. Hindi namulog ka.